Isang saplot. Nilalamig at nakasilid lang sa karton. Napag-alaman na premature si Baby Alfred, kung kaya't kinakailangan niya ng mas maigting na pangangalaga. Yan ang kalagayan ng isang bagong silang na sanggol nang siya ay matagpuan sa labas ng isang bahay sa Goa, Camarines Sur habang umuulan. Ano yung nangyari nung bago mo pa natuklasan na merong bata sa labas ng bahay niyo? Kasi nanonood po ako ng TV sa salas namin. May narinig po ako sa labas ng bahay namin na parang umiiyak. Ang akala ko po yung puting na parang basang-basa na umiiyak, ganyan, naghahanap ng masilungan. Kaya lumabas po ako, nakita ko na may kahon po na maliit dito sa labas ng bahay namin. At nang tingnan ko po ay doon po galing yung umiiyak. At doon ko po na-confirma na sanggol pala yung laman ng kahon. Tanong ko lang, Franco, sa tingin mo, sa pag-analisa mo, bakit sa harap ng bahay nyo iniwan yung sanggol? Medyo ano yata dito, madilim kasi dito po sa amin, iniwanan niya. Ano yung naramdaman mo, Franco, nung nakita mo na bata yung laman ng kahon? Ano nga po nabigla po talaga ako, parang sinilibutan ako nung makita ko yan. Dahil sa mapait na sinapit ni Baby Alfred mula sa mga walang pusong umabandona sa kanya, ang MSWDO ng Bayan ng Goa ay hindi na nag-atubili pang lumapit sa programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo upang matulungang matugunan ang pangangailangan ng sanggol. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Ma'am Sherilyn Inciso, ang Social Welfare Officer 1 ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Goa, Camarines Sur. Ano po yung mga partikular na pangangailangan po ng bata sa mga panahon pong ito? Sa ngayon po, ma'am, yung particular po na pangangailangan ng bata, yung una-una po yung gatas, ano po, kung saan, ma'am, ay meron naman po tayong source, yung damit, yung diapers, so yun po yung mga basic needs ng bata. Meron po tayong mga mababuting partner na talagang willing tumulong. Dagdagan pa natin ang partner. At isa pa. Kasi nasa kabilang linya ng telepono si Congressman Jill Bungalon. Magandang hapon Joshua at Remy at magandang hapon sa ating mga lahat ng nakaantabay sa programa. Opo, Kung Jill, kaawa-awa po itong sanggol na basta na lamang po iniwan sa harap ng isang bahay at ito po'y kapapanganak pa lamang. Sa mga ganitong sitwasyon, mayroon din pong pangangailangan yung bata habang pinoproseso ngayon ng mga taga-MSWD yung pag-aasikaso dito. Ano po ang pwedeng maitulong ng Ako Bicol Party List, Kung Jill? Wala, unang-una ay nagpapasalamat tayo sa MSWDO sa pag-asikaso dito sa inabando ng bata. At ngayon narinig natin na talagang bukod doon sa kalinga ng kanyang ina ay marami pang pangangailangan ng nasabing sanggol. Ngayon, ang gagawin natin Joshua at Remy, bibigyan natin sila, lalong-lalo na yung bata, yung kanyang pangangailangan, pinansyal na pangangailangan para ma-cover yung kanyang basic needs, kagaya lamang ng mga damit, diaper, gatas, at kung ano pa ang pinaka-importanteng kailangan ng bata. Ayun. Oo. So, in terms na sa pangangailangan, sagot na ng Ako Bicol Party List yung tulong. Ma'am Sherilyn, papapuntahin po namin dyan yung aming team para ihatid po ang tulong at regalo ng Ako Bicol Party List number 131. Kaya naman bilang tugon ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, minabuti naming bilhan si Baby Alfred ng kanyang mga pangunahing pangangailangan. Kabilang dito ang gatas, mga damit, sabon, pulbos, alkohol, diapers at marami pang ibang gamit pang batang magagamit ni Baby Alfred sa pang-araw-araw niyang paglaki. Personal naming pinuntahan si Baby Alfred sa infirmary ng Goa, Camarines Sur upang handugan ng kanyang munting regalo mula sa programa. Mag-iisang buwan ding nanatili sa Goa Infirmary si Baby Alfred, kung saan siya ay maingat na inalagaan ng mga nurses, MSWDO personnel, maging ng pamilyang nakadiskubre sa bata na talaga namang napamahal na sa kanya.
Pagdating ni baby, inalagaan siya nung nurse on duty, binigyan siya ng mga paunang gamot, yung mga natural na yung mga vitamin K, Hepa B para iwas naman sa infection yung baby. Ang ginagawa naman lahat namin para maka-recover siya kasi medyo kulang sa timbang, siyempre. Sabi ng doktor namin, ang status noon kaysa ngayon mas improvement yung yung kinalabasan ng pag-aalaga namin kaysa noon. Thank God kasi po yung baby is live na live po siyang nakuha. So sa amin naman po, sa opisina po namin, inihikayat na lang po namin kung sakali man na merong mga kababaihan or kaya partners na hindi pa emotionally, mentally, spiritually ready sa pagkakaroon po ng bata. Kung hindi pa naman po ready, open naman po ang aming opisina para po makipag-usap sa amin at mabigyan po namin ng tulong na mapaalalahanan or yung counseling na tinatawag po natin. So sa tulong po na galing po sa Tabang Ora mismo po sa Ako Bicol sa pangunguna po ni Congressman Saldico. Sobrang salamat po kasi po napakaliking tulong po sa baby yung ibinigay pong tulong. At least po makakasuporta po sa pangangailangan ng bata. Nang naka-recover na ang sanggol, kinailangan ng i-turn over ng MSWDO si Baby Alfred sa DSWD Childcare Institution sa Ligao City. Hanggang sa pag-turnover kay Baby Alfred sa kanyang bagong tirahan ay hindi maikakaila ang pag-aalagang ginagawa ng mga tauhan ng MSWDO upang masiguro ang kapakanan at kaligtasan ni Baby Alfred. Tinungo rin ng aming team ang PNP upang alamin ang kalagayan ng investigasyon sa pang-aabandona kay Baby Alfred. Ongoing pa po yung investigation natin kasi yung natin, may nakuha tayong CCTV na kung saan po may isang motor and then may kasamang babae. So ongoing pa po na nakipag-coordinate kami sa LTO Tigaon para ma-identify yung may-ari ng motor. Kasalukuyang nasa pangangalaga na ng DSWD si Baby Alfred, kung saan tiyak na mas maaalagaan at magiging mabuti ang kanyang kalagayan. Kaugnay nito, ang isang paalala na huwag sanang isang tabi ng sino mang magulang ang buhay ng munting supling na kagaya kay Baby Alfred. Naway bigyang halaga at pag-aaruga ang mga sanggol na wala pang kakayanang pangalagaan ang kanilang mga sarili. Sa huli, pagiging responsableng magulang ang kailangan ng mga sanggol upang masilayan ang ganda ng mundo. Isa lamang ang kwento ni Baby Alfred sa mga batang ora mismong tinugunan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Asahan na patuloy ang programang Tabang Ora mismo sa pagtugon sa mga serbisyo publiko para sa lahat ng mga nangangailangang Bicolano, lalong-lalo na para sa mga sanggol na kagaya ni Baby Alfred na nangangailangan ng proteksyon, kalinga at pagmamahal.